Hello mga Lods, this is Optimistic Me TV and welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang po sa aking channel, ay itap mo na yung subscribe button, pati na rin po yung notification bell icon para lagi kayong updated sa mga ganitong klase ng videos. Dahil dito po sa channel na to ay nag-share po tayo ng mga ideas on how to make money online and gumagawa rin po ako ng mga tutorials na pwedeng makatulong sa'yo. So for this episode ay titingnan natin kung totoo nga bang kumikita dito sa Virus Blast Shooting Game. Kung wala ka pa pong Virus Blast Shooting Game ay very available po ito sa mga Android devices. Pwede nyo po siyang i-download sa Google Play Store at meron din po nito sa App Store. Ayan guys, scroll down lang natin. So it was last updated noong January 3, 2022. Napakabago lang guys. And this application has 3.7 stars when it comes to their ratings and meron na po itong 10,000 na download. So napakabago pa lang po nitong application na to. So kung meron ka ng application ng Virus Blast Shooting Game, ang gagawin mo lang ay i-open ang application na yon. So pagka na-open mo yung application, ito po yung bubungad sa inyo. May nakalagay dito na by tapping accept, you agree to our privacy policy. Ang gagawin nyo lang ay itatap nyo tong accept. So ayan, once natap nyo na yung accept button, maglo-loading po siya guys. So dito po sa bandang gitna ay makikita nyo na meron tayong coronavirus na pinapatamaan. So ang gagawin natin, every time na tatamaan natin yung coronavirus na yan ay nababawasan siya ng life. So ayan. So po yan dito sa ways of earning sa application na to. So as of now, kada tama niya dito sa coronavirus ay nadadagdagan po tayo ng $1 dito sa taas. Another way of earning in this application is to tap this lucky draw. Ayan, nakikita nyo sa upper left corner ng inyong screen. Itatap nyo lang yan. So, kapag natap nyo na yan, ang gagawin nyo lang is itatap nyo lang itong pink na rectangular button dito sa bandang gitna. And then, meron pong magpa-pop up na ad. And kapag natapos na natin yung ad is, ang gagawin natin, itatap ulit ito. And then, after the ad, magkakaroon po ng ganyan. Ayan. Meron po tayong +8 na coins. So, tatap lang natin itong okay. And then, another. Tatap lang ulit natin ito. And magkakaroon na po ulit ng ads. So, ayan. Meron naman po tayong +8. Pero this time, diamond naman po yung ating na-earn. Tap lang natin yung okay. So, every time na tinatap natin itong rectangular color pink na button dito sa bandang gitna, right after nating natatap yan, meron po nagpo-pop na ad and then meron tayong nare-receive na reward. So, exit lang natin to. Another is to upgrade your account. All you have to do muna is tap this account dito sa ating upper left. Ayan. Ito meron ditong icon na nakalagay na account. Tatap lang natin yan. So all we have to do first is to sign up using our Facebook or Google. So now na nakapag-sign up na po tayo ng ating account dito using our Facebook account, ang gagawin po natin ay itatap itong upgrade gift. So itatap lang natin yan. So itatap lang natin yan, yung upgrade gift na yan. And may nakalagay po dito na ayan, number 1, bind account. Na-bind na po natin yung ating Facebook account. And then number 2 naman dito is lucky draw 6 times. So you have to draw 6 times dun sa may spin wheel nila. And then, number 3 is to open 1 gift boxes. So, 0 out of 1 pa. Wala pa tayong na-open. Ang gagawin lang natin is gawin lahat ng task na pinapagawa dito for us to be able to upgrade our account. Ayan. So, mag-spin po tayo ulit for another 4 times. As of now, nakapag-twice na po tayo ng spin and
magsispin pa po tayo ulit. So guys, ang downside lang po ng application na to dahil bago pa nga po ito ay medyo buggy pa siya. So, we're not sure if kikita ba tayo dito sa ganitong klase ng application. First of all, dahil bago pa lang siya, so medyo kailangan pang i-develop ang application na to. So, titingnan natin kung pwede nga natin ma-open yung gift dito sa etong gift box dito. So, ayan guys. I don't know if sa internet ko po yung problem, internet connection ko yung problem, but stable naman po yung aking internet connection. And medyo buggy lang po talaga itong application na to. So, we don't know yet if kikita ba tayo dito o isa na naman itong another na pampagulo lamang na application sa Google Play Store. So, we're not sure yet if kikita tayo dito dahil wala pa po tayong nakikita na proof of payment galing sa application na to. Pero kung gusto mo i-try itong application na to, why not? And malay mo kumita ka dito. Pero I'm sure 100% sa mga ganitong klase ng application, hindi po tayo kikita dito. And I can say na this application is another scam application. This application does not let you to earn money while using this application. So, gumagawa lang yung developer nito ng isang application na kung saan sila lang yung kumikita sa inyo. Eh, kapag tinatap mo yung lucky draw, ayan, hindi siya nagpa-pop up agad. Nakakailan times ka pa bago mo siya makita. Ayan, and then, tatap mo itong rectangle na color pink na to, lumalabas yung ads. And right after that, medyo nag-stop yung ads niya after nun. So, high chances na uulitin na naman natin yung pag-tap natin ng ad na yun para ma-complete natin yung task, which is very hassle for us. So, hindi tayo talaga kikita dito sa application. So, we'll try ulit to tap this rectangular box. So, yeah guys, na-complete na po natin yung ating task dito sa spin wheel. We completed 6 spins out of 12. So, isa yun sa mga requirements para po ma-upgrade yung ating account dito. So, tatap lang natin itong X button. And tatap lang ulit natin yung upgrade. So, makikita natin sa number 1, meron na tayong na-bind the account kanina. So, number 2, lucky draw 6 times. And, ito po yung last natin is open 1 gift or open 1 gift boxes. Bale, wala pong lumalabas dito sa ating box. Gawin po muna natin ay maglaro po muna tayo. So, I can say and conclude that this application is overall hassle po siya sa atin. It let us, this application lets us watch too many ads, which is very hassle in our part po. And second, napaka-buggy po ng application na to. Bakit? Kapag tinatap mo po yung icon nila, hindi po siya agad-agad na magpa-pop up or hindi siya agad-agad na magre-response. Like for example, itatap ko itong upgrade gift. Ayan. Ang bagal po niyang mag-response and then itatap natin itong go now. Ayan, loading lang po yung gift boxes, which is hindi po natin ma-upgrade mismo yung ating account dito sa application na to. So, I can say na wag po nating i-download ang application na to dahil hindi po tayo kikita dito at we'll just waste our data and time and effort dito sa application na to. So, as you can see guys, ang
application na to ay marami talagang ads at hindi po tayo kumikita dito. Medyo too good to be true itong $347. Ayan, kada pop niya sa coronavirus na dito sa bandang gitna is nag-a-add siya ng $1, which is medyo too good to be true nga talaga. So overall, I can say na scam po itong application na to, and don't download this dahil hindi po talaga kayo kikita. Ayan guys, sana meron kayo natutunan dito sa ating video. And kung nagustuhan mo ang video na to, ay itap mo yung like button dyan sa bandang ibaba. At i-follow mo na rin po ako sa aking Facebook page na nakalagay yung link sa description box. Also, kung gusto mo sumali sa mga giveaways natin, ay nasa description box din po yung mechanics. Again, thank you for watching.